guys, it's me Jin and welcome back. Today I'll be showing you my very first aquarium. So yun, I got myself an aquarium kasi gusto ko ng something na buhay aside from me. Kasi mag-isa lang ako sa place ko. Para meron din naman akong pagkakaabalahan whenever I'm idle. Ano lang siya, nano tank siya. Meaning maliit lang. Then aquascaped siya. So before pa, mahilig talaga ako sa animals. Particularly sa dogs. Really wanted to get myself a new dog since may space naman ako for myself. Ang problem lang, mag-isa lang ako sa house, so kawawa naman siya pa every time na aalis ako. Kaya I opted to get myself an aquarium na lang since pwede ko siyang iwan, pwede ko siyang ayan na lang. So hindi rin siya ganun kadali i-maintain yung aquarium kasi you need to change the water weekly or tapos you need to check pa the environment inside the aquarium kung okay ba siya. Since I got myself yung Aquascaped, so i-check ko yung plants kung okay ba siya, kung kailangan na ba siyang i-trim. So yun, hindi rin siya ganun kadali i-maintain. Actually lahat naman wala, hindi madaling i-maintain. So bago ako mag-decide na kumuha ng aquarium kasi someone gave me an aquarium, yung malaki. Siguro it's around 15 gallons. Ang problem is last year ko pa siya nakuha. So wala siyang laman. I wanted to have it set up. Problem is wala akong makitang magse-set up noon. Hindi ako marunong. Sorry si Alex eh. And then, so, nagsa-search ako online sa Facebook, sa Instagram. And then, I found this shop, yung Indoor Wetlands. Nag-offer sila ng aquarium setup. And then, I messaged them kung nagsiset-up ba kayo ng saltwater aquarium. Unfortunately, they said na hindi pa daw. And then, so, nag-search pa ako sa Facebook, sa marketplace. And ang naging problem is yung mga nag-message or yung nagko-comment, ang usual na ino-offer is yung rockscaping lang, which is ayoko naman ng rockscape lang dun sa aquarium. Gusto ko sana kasi pagka sinet up, as in full setup siya with the coral, sand, pebbles, tapos yung fish na rin kung pwede, para alam mo yun, i-maintain ko na lang siya. So yun, after I gave up on finding someone who would set up my saltwater aquarium, minessage ko ulit yung Indoor Wetlands and then chinek ko yung pages nila, yung mga works nila. Sobrang wow, napakaganda. Hindi naman sa pagiging OA or what, pero maganda talaga. I'll link it up below if you're interested. Then I'll be showing you some pictures and videos kung para may idea lang kayo kung bakit talaga nag-decide ako to get an aquarium sa kanila. So what's the difference between the usual aquarium and this one? Siguro, as you can see, para siyang naka-landscape. Live plants yung nilalagay nila. So may maintenance din yun. Aside from maintaining the fish itself, you need to maintain the plants as well. So if you guys have seen my previous video, yung current work from home setup ko, nadagdagan na siya. I placed the aquarium dito sa side kung saan nakalagay yung tablet ko before. Kasi I wanted something that I can look at pagka sobrang pagod na ako sa work and medyo stress. So yun, nakaka-relax kasi siya. Saka based on my research, actually maraming beliefs from the Hindu, Feng Shui or whatsoever na parang dinisregard ko na lang. Kasi I wanted something na functional siya sa akin kasi it's right there beside me working. So, hindi ko na tinuloy yung pagbabasa ko about the placements of an aquarium kung malas pa siya or swerte. Sabi sa Feng Shui, if I'm not mistaken, ang dapat na laman ng aquarium is 8 or 9 para maging swerte siya, and you should place it somewhere na nakalimutan ko na, sorry, pero yun, something like that. Pero
If I would resort to getting that much fish, hindi enough yung 8-liter na aquarium na kinuha ko. There's a certain number of fish lang per gallon. May backstory lang ako before kasi when I was staying sa may Zamboanga del Norte, sa Dapitan, meron sila doon na parang jar lang siya. Parang vase. Meron siyang guppy tapos ferns na nilagay. So sabi ko, wow, ang ganda naman. I want to do this when I get home. Kasi sobrang ganda niya. Hindi lang aesthetic, parang sobrang relaxing siya. I was looking at it for so many hours. Hindi naman sa pagiging okay. Pero ang tagal ko lang nakatitig dun sa aquarium kasi nakaka-relax talaga siya. So pag uwi ko, ginaya ko siya. So bumili ako ng vase na something close to it. And then bumili ko ng fish, which is 8. Kasi yung nakalagay dun sa province is binilang ko mga 17 or what. Kasi ang nakalagay is guppy lang. So, ginaya ko din kasi inggitero ako eh. And then, tapos, guppy yung nilagay ko. Tapos may nilagay silang mga ferns. So, kumuha ako ng ferns sa labas ng unit. Meron kasi siya. So, pinutol ko, nilagay ko. So, yun nga. Meron siyang, bumili ko ng 8 na guppy. So, nung unang kuha ko, sabi ko, wow, parang ganda. Sobrang nakaka-relax. And then, yun, namatay sila isa-isa. Siguro tumagal lang sa akin yung fish ng mga 24 hours. So, yun, kawawa naman sila. Namatay yung innocent life because of an irresponsible owner. So yun, before you guys decide to get something na may buhay or what, every decisions in your life, mag-research muna kayo kasi sayang. Alam mo yun, sayang pera, sayang yung buhay. So yun. Ang reason is kung bakit sila namatay, ang mali ko is hindi ko alam to before ngayon ko lang nalaman or recently ko lang nalaman. Because I asked a lot of questions dun sa nag-setup ng tank ko. Nag-research ako, nanood ako ng mga YouTube videos. Tapos, yun, ang mali ko is yung water na ginamit ko. Okay naman gumamit ng tank from the tap water. Kasi fresh naman. Ang problem is, nilagay ko kagad siya sa may container. Tapos, right after na makuha ko yung isda, nilagay ko siya directly doon. So, kailangan pala i-cycle mo muna or tanggalin mo yung nitrogen or ammonia dun sa water. Sorry kung nitrogen or ammonia or yung chlorine sa water if I'm not mistaken. So, bago, meron siyang method na gagawin mo siya, ilalagay mo siya sa container. Dapat wala siyang lid. It would sit siguro mga 24 hours para mag-evaporate yung chlorine or yung chemical dun sa water. Kasi yung current water na nasa tap natin is actually not safe for the fish. So yun yung method na ginamit ko bago ko ilagyan ng water tong tank. Kasi baka mamaya pagka direct ulit yung water na nilagay ko, mamatay yung plants, and aside from that baka mamatay din yung isda. Tapos ang isa pang naging problem ko is yung ferns na ginamit ko. Ginupit ko lang from outside and I think hindi siya safe for the fish kasi yung kind ng fern na nilagay ko is na siguro poisonous siya. Tapos yun, I later found out na kaya pala okay lang dun sa province na yung tank nila kasi yung water na pinagkukuhanan nila is directly from the stream. So yung lumalabas dun sa may faucet nila is coming directly from the stream. So, okay lang siya sa fish. And then, yung ferns na nilagay nila is yung ferns na nakuha nila dun sa stream. So, yun yung mali ko. Masyado akong naging excited to make my own tank na hindi mo na nag-research. Mas okay na talaga na mag-research kayo or magtanong kayo sa experts para hindi naman masayang yung pera nyo. Pati na rin yung buhay ng mga fish or ng mga plants kasi kawawa rin naman sila, di ba? Kasi yun, I'm going to show it to you later kasi I got this yesterday kay Indoor Wetlands.
I'm going to link it up below, yung IG nila and yung YouTube channel, para makita nyo kung paano nila i-set up, kung paano nila gawin. Tapos meron din silang videos about how to maintain it. And I'll be showing you guys kung ano rin yung mga tools na kailangan na kinuha ko na rin sa kanila kasi kailangan mo siyang i-maintain kasi may plan siya. So first is I got this, yung siphon. Manual siya. Ito yung ginagamit if you need to clean the water from the tank para hindi ka na mahirapan na mag-scoop or magdakot ng tawag doon? I don't know. Magtanggal ng water sa aquarium. So, ito. Lagay mo lang siya, tapos pump mo. Lalabas ang water. Kasi you need to empty the tank. Hindi naman full. Ang advice is 50% lang para hindi rin ma-shock yung isdain yung water dun sa magiging change ng water. Kasi masama rin yun sa kanila eh. Then, I got this fish net. Maliit lang siya. Just in case kailangan kong i-scoop yung fish. Tapos, meron din akong plant tweezer. Mahaba siya. So, if ever na mahaba na yung plants, na-outgrow niya na yung tank, ang sabi sa akin is gupitin ko lang siya. Tapos, pwede ko siyang isuksok somewhere dun sa may katabi rin ng same species ng plant. So, this is very useful din pagka meron kayong kailangan ayusin doon sa tank na hindi nyo na kailangan ilagay yung kamay nyo inside the tank. Kasi baka mamaya merong chemicals or what yung kamay nyo. Malalasan yung isda or yung plants. Then, merong isang method, hindi ko na-mention kanina, para ma-dechlorinize yung water nyo. Hindi nyo na kailangan mag-intay ng 24 hours para mag-evaporate yung chemical dun sa top water. I got this anti-chlorine solution. May instruction siya on how many drops or mLs that you need to put sa may top water para ma-dechlorinize siya. So, safe na siya ilagay sa tank after that. So, mas madali siya as compared to waiting ng 24 hours bago ka magpalit ng water. So, tapos yung pang-trim ng plants pagka mahaba na sila, I was advised na pwede naman kahit anong scissors lang. So yun, I'll probably just get another one kasi I can't use yung current na ginagamit ko sa kitchen. Baka mamaya may chemicals or substance na makakasama dun sa tank. So, yun kailangan nating iwasan. Current tank ko is 8 liters lang. So, ang advice sa akin is to get 1 betta fish lang. So, ngayon, susunod na ako kung ano yung in-advise sa akin kasi ayoko na mag-risk na baka mamaya masyado na naman ako ma-excite. Tapos, lagyan ko na naman siya ng sangkatutak ng fish pero hindi naman siya healthy. Hindi siya okay dun sa environment na yun. So, yun. So, ayan siya. This is my tank. Ang ganda, di ba? So, nilagay ko na yung fish. I got this earlier lang. As you can see, nasa plastic pa siya. Kasi, yun yung advice sa akin. It should be there siguro mga 30 minutes to 1 hour para mag-acclimate siya sa bago niyang environment. As you can see, meron siyang mga floating na leaves. Yung ni-landscape dito sa Nano tank ko. Tapos meron din siyang driftwood. Tapos yung driftwood niya, nilagyan niya ng mga moss. Yata yan. Tapos may pebbles, rocks, and sands. So, yun nga, as what I've mentioned earlier, pagka lumagpas na yung yung plants dun sa may aquarium, kailangan mo siyang i-trip. Tapos, gamitin mo yung tweezer, ipaplant mo lang siya ulit dun sa may ilalim. Tapos, ganun lang yung magiging cycle niya. Padami siya ng padami. So, yun. Tapos, ano pa ba? Tapos, yung ano niya, meron akong filter, which is yung nakasabit lang dun sa dulo. Para mag-circulate lang yung water dun sa tank. Para hindi siya stagnant. Tapos, yung LED light ko, kasama na siya when I got this tank. And, para ma-maintain lang yung growth ng plants,
it should be minimum is 6 hours. Though binasa ko online, pagka more than 6 hours ka mag-on ng lights mo, may possibility or may tendency na yung tank mo mag-produce ng algae, which is another nuisance dun sa environment ng fish kasi you need to clean it up. So, ginawa ko is kung napanood niyo yung previous video ko about my desk, meron akong speaker, which is this one. Sinet ko na lang yung reminder na may certain time ako na dapat i-on yung lights ng aquarium, and then may certain time din na dapat i-turn off yung light. So, sinet ko siya ng 10 a.m. up to 4 p.m. Every day ganun siya. Kailangan consistent siya. Kasi as what Indoor Wetlands told me yesterday, kailangan yung plants din masanay sa routine or sa habit. Kasi sa labas ng house natin or everywhere, gano'n naman, naaarawan sila. Pero ang sabi niya, hindi na raw kailangan ng indirect sunlight since meron naman akong LED lights, which is this one. Enough na siya for the growth. Wala pa ako actually name doon sa bago kong fish. If you guys have any suggestions kung anong bagay sa kanya na name. And then, if you're asking kung how much yung naging cost ng tank ko, it's 3.5. Pero pagka nag-inquire kayo sa kanila, they will ask you kung anong size, kung anong design. Kasi kung meron kayo ipapalagay na ibang ornaments, mag-iiba yung price niya. Pero ang base niya is around 3.5 lang. So yun guys, natanggal ko na siya sa plastic. Tapos parang nag-adjust siya sa bago niya environment. Kasi na-explore niya kanina pa kung anong nasa surroundings niya. Sana ma-maintain ko siya and mahaba yung buhay niya. So that is it guys. Thank you for watching. If you have any other suggestions or any advice for me to keep my tank okay naman, para ma-maintain ko siya, yung mga experts sa inyo, you can comment or message me. Thank you and see you in the next video. Bye!